door. The good. Ang Inday. Tanin. Inday tanin. May buntag Idol Inday. Good morning, Joel and Dai. Good morning. Ilabi na sa mga sukiting paminaw ninyong programang mga gapnod sa kinabuhi. And most especially to your listeners, your program, Segment of Your Life. Itago na lang ko sa pangalan Daina. Just call me my name and keep it Daina. Taga Doña Asuncion, Davao City. From Doña Asuncion, DC. Lalaki na ba day ang kabalo? Boys will be boys. Maumisuway pod ko og lain-laing relasyon. That's why I try to meet the other guy and join the forces of the relationship broker. Gusto na kong sination ng mga kalalakihan aron di ko nila mapasakitan. I want to discover, I want to explore any kind of guy. And I want to experience some kind of hush. Kasagaran may tabo. Pag mapulaan ako sa relasyon, ako na yung bulagan. Sometimes, Dol and I don't like the relationship. So go. So what? Ang ending na lalaki magugudgo ko nung maghilak-hilak. The guy is crying because he cannot accept the consequences. Apan sa akong ginabuhat, sa kadagang lalaki nga akong gipahilak. But Dol and I, there's many guy cry and cry until he's die. Dito nagsugod ang gapnod sa akong kinabuhi. And this is the story of the stagnant of my life. Tinood ka na, nagisugot ako nimo. Sige, gisugot na ka na ko. Yes, salamat kayo. Lipay dyan ka. Pasalamat gid. Yes, kuya, dyan ko gwapa. Yes! O, tinood na, magbuwag na ta. Sa kasimana pag-ani, mabay tagabot sa kabuhan balagan na ko nimo. Magbuot na magbuwag magigula ko ni mo. Sa mamugos, manggagon, bulakan ka na ako, Day na yun, ibuata sa kwanin maluwi. Wala na, ikapoy, di na ko ganahan ni mo. Pagaw ka, unya, murag, sige ka, murag ka ng nakay toxic guiter. O, sagot ko na, sa ka. Ano na maluwi ka, day na yun, ibuata sa kwanin na maluwi ka. Magmahay dyan kayo mo kubulakan. Magmahay na, magmahay. Sige na, bye. Magmahay dyan ka. Ikaw ang magmahay. Maluwi ka sa kwanin na yun, nagbatas. Malakaw na ko. Diya ka na.
Nay na! I don't like your face. Nay na, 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 na. Baba! Okay tayo. Sige na to eh. Gisugot na ta ka karong adlaw. Daan ko palagi. Basta ako gani mo manguyab ni mo. Sugtod na yung kunin mo. Kiss ka ba? Ayos. Ayaw kay pagdadalim. Ako kabunta lang mga pila ka adlaw, ha? Pagdadalim man ka. Sige, pabuton ko na, day. Yehey! Yehey! Magbulag na ta. Wala pa kayo kung kakis niyo, magbulagan ako ni mo? Gusto na takadlaw? Magbuot ka, wano ganahin ni mo, toy. Naong ni mo, no? Sana alanganin ko, makatawan ko sa mga barkada. Mga friends, mga social media ko mga friends niya. Kaya kung kurang nagtumboy. Grabe na nga, grabe sa kahit kaday, oy. Lain mo sa taniman na imong ibuhat. Hala, kalain diha. Basta kay ako, di na ko nimo, ha? Diya na ka, kay... Wato pa kong mall, napakoy paliton. Day, ay si... Day! Anak ka, day, anak ka! Day, magmahay na dyan ka, day! Magmahay ka, day! Nakapasabay ko sa imong istandard. Saswats ko magdama ka uyag ko matadon. Jason. Una ko magpanaw ang kalibutan na. Nakatilaw pa na ko kinimaya. Ayaw kay palabay, Jason. Sige, takihon ka na, Jason. Ha? Okay na. Bahalang atakihon ko basta. Atakihon ko sa imong pagsigugma. Oo ba? Sige. Bahaw ka na ko rin. Ay, ayos ang buhalog niya. Ayos ang ba? Ayaw ko. Magisukbag ang akong damang. Ayaw lagi ko, kuan. Magdali mang ka, ha? Isang ka. Nakilakaw ka, dali mang ka. Wala pa sa ilo ako. Na-excited ako. Salamat kayo. Kaya mo kong gusto ko. Ayaw ka bala ka. Tigo mo na ako kung pension. Pakaslan sa kag-usap. Sige, mamang ka, ha? Pakaslan sa kag-usap. Salamat, pakas ko ba? Ayaw lagi. Oh, I guess they'll never know how a young Higihilak mayo kay... Unya, di naman ka makahilak kay wala na ko. At ako sa suka, si pamatay na suka. Mga ba, magpatawag taga bukwan diri, magpatawag taga kuan pinaraparlor, ha? Ano wala ba kaganahin sa ko, Asenda? Di na ko ganahan ni mo. Di ko ganahan ng ginani nga relasyon nga kanang umuon ko ni mo. Oo, kasabot og unsa ka. Ha? Igulag na ko ni mo. Tiguang naman ko ka. Ulanon biya ka kay kong lalaki. Nagipulan na ko ni mo. Ay, katiguwag ko. Kabalo na ba kaganahin sa'yo? Dahil kasugot ko rin mo, tiguwag naman yung kudaan. Mugani, nakulaan ako. Wala kayo nakadla na kupan. Wala ito ka di ba? Dahil na, wapa ba? Wapa kayo kong kawitik ka di? Ayan na pag-expect na makawitik ka. Kaya ako din ako, ha? Nakakapawid ka sa dasan. O sige,
Sugot ka! Mulagat ko di ba? Pero pawit ka sa ako. Wait kan. Gusto ni kang witik. Ako gusto ni kang sama. Dubli na sakit mo. Gusto ka. Nagpasalamat juga dahil nga di mo kong gisugot sa pinakagulang ako pagpumayab ni mo, ha? Daghagay kang nagyan nga mo uyab ito nga ito nga tumurag tumboy, itong tigawang ito nga pagaw-pagaw nga kasabot pero gigwite pero ako Dire juga na agom sa kong mga litag. J, bawal ako desisyon na kita na pero pag tinarong ba yun, ha? Sigurado ko, anak, nga magtinarong ko ni mo, bisang naglipo ko asa ka. O asa ka na makasawa o sa to... Gusto ka ba doon sa Tagum City? Tanpon ka na ko dito mga unta dito ko nga sugpo, ha? J, ayun na, J. Sige, basta kay kita na, ha? Salamat kayo, Day. Salamat kayo. Unsa? Kaya ayaw ko na na. Ayaw ko ka na na. Grabe na kayo sakripisyo. Di ba na maligyan ko? Kapsul lang makatambal. Kanya na ako ba mo? J, kabalo ka, mauwaw ko. Kinakatsawan ako sa kong mga friends. Na, lain ka ayo, J. Di ko sugot. Di ko sugot. Tanawa ko. Di ko sugot. O saman. Kulangan magiguni mo. Nakadesisyon ako, J. Dili na ko. Enough is enough. Mabaligyan na lang dito ang kapsula. Sige na. Day, no. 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 Will you be my girl? Sure. Why not? Nood ka? Anything you see will be used against you. Basta ikaw, Jethro. Gisugot ako ni mo? Bungol ka? Yes. Sa man? Ha? Gisugot mo ka ko ni mo? Mukha ni. Ang talis sabi. Hindi ko ganang mga inaana, ha? Bago pa kayo sugot. Karing ka na yun ka. Musugot ka, Uma. Maurang sugot Oo, lahi ko sa pang mga babae. Ayaw ko pa rin. Ay na. Dali na. Padali ka. Susuhon di ka dali. Ayaw, Jitro. Ayaw ba?
Ayaw, Jetro, ni ka rin nasalok na ako, ma. Ako, Jetro. Mau pagkailan ipon mo ato? Pati kailangan, mi. Kamu dugay po kailangan to, ay? Or kailan pag may ato ng Dugay ba kita biyahan na kay bulagag pulis? Hindi ka itong isa na to ka. Ito kailan ako isa? Isa. Kibulagan po to siya. Ba't pa di ba magyabon ka bubuan eh? Mau man ako mga kwan, nakamupo ng upan. Pero, puntahan na to ron. Nagligosyo na to. Isa na, ala, oy. At yung barbecue, ha? Tara na si Mabigyan niya, ay. Hindi ha. Pero sulti na ka dito, magbulag na ta. Unsa? Magbulag ta, wala ko ganahi, oy. Para ka to lang? Oh. Hindi na ako feel. Oh. Oh, sige. Di mo ganun mo feel. Di na lang pala ako feel. Okay ra nimo? Oh, yes. Kabalo ka, mo ganun ako kagulan. Saan ako pagpamulag sa mga kauyaban? Lisis ka ron. Ikaw na messages. Di na ako maglisod. Kapag ikinuha dito bulaganan, saan ako na pagbulag ko yung hikog mo na bulagan? Ikaw, sure ka? Okay, lagi. No hard feelings. Ikaw, okay na nimo? No hard feelings lagi. Okay na, ikaw. Kadali lang ha. Bitaw, sure ka? Sure lagi. No hard feelings lagi. Darito ni tahanan ni ko. Di ni matakan isuri ni kuyab ni. Mao ka na Hello. tingin mo, ang pagpangulag may akong problema, dili ang Dagan pagpangulag. juga kuyab sa una gyud. Sa karon dagan juga kuyab. Sa una, Karon naman kakayduha. nabla naman ang bayan. Ha? Dili ba? Bulaganan. Bulakanan. Dito. Sige, sa bulag na ta. Jetro. Ay, kadali na Isa lang ha. Jetro. Sige na, kinapukilakaw. Nagdali po ko. Bye-bye. Jetro. Jetro! Nakarma na siguro ka, friend. Mga good friend kay Sultihan ta ka friend, limit ito siya gwapo, nakutiyan, ito mo, na niya pagmalingin ng nawong. Di ba, Mega, nakarma na lang yan. Nasira pa ko yung mga lalaki. Mauman, Amega. Ikaw, di ba nakarma mabuka? Ay, Amega. Maninood naman kadayon. Ay, wala din. Sila dapat makarma kay ikaw, may gibiyaan. Maugid. Anagid na siya. Ano kayo mga lalaki, ay? Wala ko jugoy, kay... Oh, Mega. Basta, Kumutan mo shampoo, Mega, uy. Di mo ba nag-iiso? Amega, mamalik ka kung siya. naman ka, Amega. Uy, Ano na, Monsel? Uy, sabi, tambag mo, ani, uy. Tambay ka ko yung best beat. naku, hindi mo, no? Ay, sus. Ay na lang. Ikaw may nagsigig pangatik kung sa unagod. Dahil, nagkabana, chuk ka. Gapon na yun na. Alas City, 35 naman di, oy, no? Bes, salamat kayo sa inyong tambag, Bes. Bye. Ay, ako am na yung balay. Pangalakaw na mo, Bes. Ay, manghinlo pa ko. Wala ka, uy. Kain man yun sila manambag, Uy, uy. Mega, asa tayo magdalang barbecue di mga ontan? Ano nga ni Amega? Ha? Tuunan pa. Ay, wala pa niya nagiluto di. Wala pa. Gipalitan. Wala pa. Ay, wala na. Kilawa na lang sana ninyo. Bes, kailangan tamo pwede pang toon sa mong balay, Bes. Sige, mag-ilaw na lang sa barbecue, uy. Sapot, mami. Kailangan ko, Bakit Bes. tirungan, Bes? Pwede mo ni ikuan. Ansa, hilig dyan kay kakait, ha? Uy, Besayas kay ka manglunggap na sa... Ano ba naman ka tayo
X. Asa man? Ginunggam sa tirungan. Ikaw ba? Hala, oy. Yan, kuya, pag-aani ko, ikaw lalaki. Ang anak ko. Ikaw, bahala na sa'yo. Ipauna dito, dan-anam isang asa. Ano na naman dito ka? Bis matambak ko yung ko ino, tinoon. Gusto mo ko na ko jet na. Parang ko jet na nga. Mailan patak na. Dahil I think we're better off as friends. Ikaw ba? Dahil pag dahil, sige, pag hinilas o gininglis diya kay driver biya ka. Driver biya ka isa ka ko. Na. Dahil pag dahil, gusto lang ko maging istorya niyo. Gusto lang ko taga mailan, oy. Oh, sure. Pero anto diha lang ta kay magsakit akong ulo aning. Sorry ha, pero basta babae din magsakit akong ulo. Duda na dyan ko anin niyo. Kapoy si Kasi sa kapoy. kapoy si pamulag. Pagpakuyap dali rap sa pagpiyungan pero bulaga na gani kapuya. Duda ko anin ba? O sa magyug ka, kanang lalaki ka o lalaki? Oh, ayaw kasuya. Ayaw kasuya. Dili manggod, dili manggod. Kaseksi na ako. Di ko kay kagwapo, God. Ano na? Di ko ganahan ng mga insulto ka. So mo ko ako. Bitag isa, sakit mo din ang kamatuoran. Oh, mo galing ng kamaturan. Walk out ka, sige. Walk out din na sa Hindi dayon. naman di ka type na po. Oh, siguro na-attract ko ato primero pero karon dili na. Jet, ay ko kinana, Jet. Dahil na, siguro attractive ka sa primero pero wala ba? Sawa man yung beauty ni mo. Jet, ayoko pag inana, Jet. I'm sorry pero Jet, dahil sa 3 Jet pa. Jet B, may kapa ko sa imong bukton, Jet B. listen, I have to go. Ikaw ba? Mag-istorya ka na yung sagot, Jet. Alin ako na. Jet! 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 Picture to Jet, be, Jet! Remember that piano, so delightful, unusual, that classic sensation, sentimental confusion. Used to say I like Chopin, love me now and again. Naglagot ko dolanday. Ilas kay si Jetro. Madako lang ang tiyan. Pero ba't man siya pa ko nakagusto? Siguro nagabaan po ko sa mga lalaki nga akong ipahilak. Tanan akong ibulagan siya rin nalipay. Bagiro di kayo? Nagpalit pa rin doon kalitson manok. Sa tatong uba, nagilak-hilak, nagugud-gukod. Huwag ako gitagad. Karoon ako naman hinoy nagugud-gukod kay Jetro. Dolanday. Naginitay katapat. Wala dili na ko. Magpalabay sa ako kay nahago nga akong kasing-kasing. Salamat sa gayon. Hanto din na lang. Kininyo suwat magtatampo.